Welcome to Donmar TV News Channel. Okay. Itong si Inday Sara Duterte ay nagkomentaryo na, nag-react na, no? Tungkol dito sa mga uh, sinasabi ni Loren Legarda. Hindi naman direkta na uh, pinagsabihan itong si Loren Ligarda pero nagpalabas na ng statement itong ating Vice President Inday Sara Duterte tungkol nga dito sa issue sa opinion ni Loren Legarda. Okay? So yan ang pag-uusapan natin kung ano ang sinabi ni uh, VP Inday Sara Duterte at magkomentaryo tungkol dito. Magkomentaryo tayo tungkol dito. Okay? Pero bago natin yan itatalakay, no? Importante na i-like at i-share itong video na to sa ating mga YouTube. Okay? Like and share. Ready? Sabay-sabay tayo i-like uh, itong video na to. Okay, ready? 1 2 3 go. Okay, naka-like na lahat and also i-subscribe niyo 'yung aking YouTube channel Mark TV para manatili tayo dito sa YouTube, okay? Mapapanood lang ito dito uh, itong vlog na ito tungkol sa sinabi ni Inday Sardot 30 sa YouTube, wala muna tayo sa Facebook, okay? So sabay-sabay uh, tayong mag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, Don TV. One, two, three, go! Okay, nakasubscribe na lahat. Okay, importante yung mag-subscribe kayo para lagi kayong updated dito sa ating mga great leaders, no? Especially itong si Vice President Inday Sardarte. Okay, subscribe, subscribe na. Okay. Uh, punta na nga tayo dito sa ating topic, no? Na uh, trending ito ngayon, no? Yung aso ko guys medyo <laughs> laging nagtatahol, no? Ma-record dito sa microphone. Trending nga itong si Lauren Ligarda. Lahat ng mga vloggers, lahat sa social media, mainstream media, lahat Lauren Ligarda yung topic. Ngayon, walang katapusan ito. Ngayon naman, Uh, ngayon lang uh, uh, nagsalita na itong si Vice President Inday Sara Duterte tungkol nga dito sa isyu na uh, tungkol sa mga kaliwang grupo. Alam niyo naman 'yan kung sino 'yan sila, 'di ba? Ito 'yung kinampihan ni Lorin Legarda na lahat ng tao ay na-shock na bigla, 'no? Yung iba nagalit kay Lorin Legarda sa kanyang opinion tungkol dito. 'No? So, basahin natin itong sinabi ni Inday Sara Duterte. So, ito yung kanyang reaction ha. Providing, quote unquote, in the Mayor Inday Sara Duterte, providing information and education to the youth about local armed conflict is a critical step to keep them from being deceived and recruited by terrorists and communists. So itong si Vice President Inday Sara Duterte ay siya ngayon ang uh, secretary ng Department of Education. So importante ni Vice President Inday Sara Duterte na ma-inform itong ating mga estudyante, no? So kung mang level, importante na ma-inform sila tungkol dito sa grupo na ito. Na itong grupo na ito ay masama. So, Loren Legarda, basahin nyo itong statement ni Inday Sara Duterte. Even mga estudyante pinagsabihan na na Inday Sara Duterte na importante na malaman nila kung ano ang klaseng grupo ang kinakampihan mo. No, ayan, klarong-klaro. To keep the student informed about this uh, grupo, yung sinasabi mong CPP-NPA, no? para malaman ng mga estudyante to prevent them na being recruited. Huh? Klarong-klaro lang, Loren Ligarda Ayaw ni Inday Sarduterte sa grupo na kinampihan mo. No, maawa ka naman sa mga estudyante. Hmm. Kapag kakampihan mo yan, sabi mo, peace talks, peace talks, kawawa ang mga estudyante natin na laging rinirecruit. Okay? Dapat dyan sa CPP, NPA, uh, NDF, no? sabi mo na kasali ka dyan sa NDF na yan noon sa speech mo. No? Proud ka pa nga, sabi mo. Hindi ka ba naawa dito sa mga sinabi ni Inday Sardo, Duterte na itong mga estudyante natin Rine-recruit Ang iba dyan, nakuha ang buhay. Okay? Pakinggan mo yung sinasabi ni Inday Sara Duterte. Hmm. Hindi naman siya direkta na nagpasaring sa inyo. Hindi naman siya direkta na itong mensahe na ay pinatutungkulan ka. Pero ah, sinabi niya ito in general na parang ah, reminder no kung ano talaga ang klasing grupo ito para malaman mo. Oh, kasi marami ang nagtataka kung bakit nagkaganyan ka. Para bang hindi mo sa panunungkulan ni uh, dating former president Duterte hindi mo ba alam, hindi ka ba nakinig sa balita kung ano ang mga ginagawa sa grupo na ito? Marami silang ginawang uh, mga masama may nakukuhang buhay. Mga maraming nagbalik loob na mga grupo na yan para nagsurrender sa gobyerno para magbalik loob. Ayan nga, yung NTF-ELCAC na programa ni Pangulong Duterte, hindi mo ba nalaman yan? Hindi mo ba, hindi ba nabalitaan kung ano ang mga, nang, mga, nangyari? Maraming mga sundalong nakuha ang buhay. No? Ina ambush nila. I don't want to mention those harsh words because in not allowed on social media, eh. okay? So, ito pa sinabi Sara. Let's continue. The effort of SDO Aurora and the ninety-one IB in establishing a whole-of-nation approach to address the root causes of the armed conflict is worthy of emulation by more educational institutions in the country. isinusulong ito ni Inday Sara na ma-educate ma -educate ang ating estudyante. Ang whole nation approach. No? Tungkol dito sa armed conflict na ito. No? Matatawag kasi itong armed conflict, itong mga kinakampihan mo eh. No? Dapat i-educate itong mga estudyante natin o kahit itong mga ibang tao natin na hindi pa medyo wala pang knowledge when it comes to sa grupo na ito. No? 'Yan, isinusulong 'yan ng ating busy presidente. Hindi ka ba nahiya, Loren Legarda? Na ganun ang, ganun na lang 'yung mga statement mo. Na you're open to uh, to investigate again the anti-terror bill, no? O open ka sa pistok sa, sa kanila kung kung ang gobyerno ay isusulong yung peace talk sa kanila, parang hindi na tayo rume-respeto sa mga taong kinuha ang kanilang buhay dyan sa grupo na yan. Insulto yan. Pati nga si Ping Lakso nagsalita na. Hindi siya pabor sa inyo. Hindi mo ba yan, ano, Loren? Hindi mo ba... Para bang... Hindi ka ba nakapansin na ikaw lang ang nagkaganyan sa grupo ng Unity Team? Ha, sa grupo ni Presidente Bongbong Marcos kahit nga hindi kahit nga hindi Unity Team na politiko, na siya sa inyo. Kahit nga siguro yung mga ibang kalaban sa politika, sa politiko nyo hindi isang ayon sa mga statement mo na ganun. Okay? So, ayan. Klarong-klaro sa mga sinasabi ni Inday Sardo dati. Educate the people, educate the students about this armed conflict with that group. Di dapat yan, di tayo dapat makik-peace talks. Oh, may iba siyang siguro magsasabi na peace talks tayo kasi puro tayo Pilipino. Ginawa na yan ni dating presidente uh, former president Duterte noon nakikipistoks na tayo sa kanila pero anong ginagawa nila anong sinukli nila inambush nila yung mga sundalo kinuha nila yung buhay maraming diyang mga babaeng ginalaw nila no mga minors grabe no so ayoko banggitin yan dito ngayon ang tanong sa inyo taong bayan may chance pa ba itong si Lauren Ligarda na ma, ma, ma maunawaan ninyo itong babaeng ito? No? Huh? Kasi I have a lots of respect itong si na ito. Dahil magaling ito eh. Brilliant ito. Bright itong si Lauren Ligarda. Especially ng tungkol sa kalikasan, ganun, love of nature niya. Magaling ito mag-explain sa mga ano, pero, nakakasakit lang yung last speech niya sa Senado. Insulto lahat sa mga Pilipino yan. Ah, parang kinampihan mo itong grupo na ito. Hmm? Ito pa, sinabi ni Vice President Inday Sara Duterte, patuloy nating alagaan ang kabataang Pilipino. Hmm? Listen to this, Loren Legarda gusto ni Inday Sara Duterte na alagaan ang kabataang Pilipino. Kasi ang, nang, ang mga nabibiktima dito sa grupo na yan na kinampihan mo ay mga bata. Binibrainwash nila. Kasi vulnerable yung mga bata eh. Okay? Yan sila makarecruit ng mga bata eh. Kasi fresh yung utak. Hindi hmm, mo ba nalaman yan, Loren? Senator Loren? Hindi mo ba nalaman yan? Na halos Yeah, mga estudyante ng UP, rinirecruit nila kasi fresh pa yung utak. Wala pang nalaman tungkol dito sa kung anong background dito sa mga kinampihan mong grupo. di ba? So, ayan. Patuloy alagaan ang kabataang Pilipino. Yan ang sabi ni Inday. No? VP Inday. Patuloy nating mahalin ang Pilipinas. Now, how can you love the Philippines? Paano mo mahalin ang Pilipinas na ikaw mismo kakampi ka sa grupong sumisira sa atin sa Pilipinas. Isa ito sa malaking problema ng Pilipinas. No? Hindi maganda ang idinudulot itong grupong ito. Malaki ang budget na inaalay ng NTFL CAC tungkol sa grupo na ito. Ito ang isa sa malaking gastusin ng gobyerno itong grupo nito. ito uh, no? May budget para dito sa grupo nito para sugpuin itong mga grupo nito. Kung wala sana itong grupo na ito, no? Uunlad tayo. Kasi wala nang gasto ang gobyerno dito sa grupo na ito sana kung wala tayong rebelde dito sa Pilipinas. Ang laking problema diyan sa grupo na 'yan maraming na uh, waste na money dyan sa grupo na yan. Okay? So, ikaw, Senator Loren, kung totoo kang Pilipino, kung totoo kang uh, public service, you should have, oh, kung totoong may loyalty ka sa Pilipinas, hindi ka kakampi sa mga grupong kagaya na yan na uh, enemy of the state. Di ba? Kaya hmm. Kayong mga audience ko dito, anong, anong mag-comment, mag-react kayo kung ano ang masasabi nyo tungkol dito sa mga statement ni Inday, Vice President Inday Sara Duterte. Hmm. Alam ko naman na nagsalita na itong si Uh, VP Inday dahil siguro hindi rin nagustuhan ang mga sinasabi ni Loret Ligarda. Maraming ang nagsasabing mga vloggers, mga ibang mga leaders sa atin sa Pilipinas, mga politiko, politika, na nabudol sila lahat. Iba yung statement mo during the campaign. Diba? Diba? At ngayon iba ang mga statement mo ngayong you are elected already sa, sa Senado. Parang nabudol sila. Yan ang mga kumakalat ngayon ng mga uh, salita ng mga tao. Mga yung statement mo noon sa campaign, ano bang plastic ba 'yon? Para lang manalo ka. At ngayon nanalo ka na, nagiba ka na ng ihip ng hangin. <laughs> so kayo, mga audience ko, anong reaction nyo dito tungkol kay Lauren Ligarda? Mag-comment, mag-react kayo, babasahin natin yan, okay? oh I-like at i-share itong video na ito para maraming Pilipino ang makarinig dito sa informasyon na ibinigay natin ngayon. Okay, importante yan. How this issue uh, is all about na masama talagang kakampihan yung grupo na yan sa ginagawa ni uh, Lauren Ligarda. Ako, itong vlog na ito, impronto lang to kung anong nasa puso ko. I, ano ko? I, i salita ko dito. Kaagad. Hindi naman tayo nagmamagaling dito. Opinion ko to. Representante ako ng mga audience ko dito sa Donmar TV. Okay? So, Ayan. I-follow at i-subscribe nyo ako, Donmar TV, para lagi kayong updated tungkol sa mga issues sa Administrasyong Marcos with also with the Vice President Inday Sardo Duterte. Okay? So yan, sabi ni Inday Sardo na always mahalin natin ang Pilipinas. Loren Ligardia, mahalin natin ang Pilipinas. How can we love the country if susuportahan natin yung mga enemy of the state? Okay? Yan ang lesson, Lauren Legarda. Okay? So guys, mahalin natin ang Pilipinas. See you in my next video. Have a great day. And God bless the Philippines.